Hi guys! Welcome to Panlasang Pinay. Ngayon ay magluluto tayo ng puto bigas. Ito ang mga sangkap. Binabad ko ang 2 cups of rice sa 2 cups ng tubig overnight. 500 ml gata. 1/4 cup white sugar, 1 tablespoon yeast, 1 teaspoon salt, 1 whole egg. Tapos i-drain ang tubig, then mag-add ng 500 ml na gata. Blend it for 10 minutes until wala nang buo-buo. Ihalo ang 1/4 cup white sugar. Isang buong itlog. 1 tablespoon of yeast and 1 teaspoon of salt. Tapos haluin. Pagkatapos haluin ay iset aside ng 2.5 oras.